Kanyang sabihin mga Cilindro. Cilindro, Salvi. Oh, cilindro. At cilindro. Ba, tapos nga. Di ta makaramdam, di ka kasyelo to ako. Ano naman ka tayo? O saan to? Ikaw yan. Ikaw kayo. Silindro mo yan, tika. Ultami ah. Kalive na kanya, no? Sila. Live na katabo yan, live na katabo. Meron. Tamad ka ta. Thank you. Glorante, glorante. Dinner, dinner. Isang, walang tapa. Glorante. Hindi. Repair tayo ba? Repair tayo. Glorante. Walang tapa. Reklame, Salve, reklame ito kwarta. May kaya kwentas. Ay, ito niya, Diyos. Mala, kainak malabog ng mata. Anak po na par, Salve. Aregla. Salve. Kita pa ba yung bilyong-bilye kasi? Alaglay ka doon, katas. Lakas na nagkweldas ka niya. Kanya mo. Lakas na nagkweldas ka niya. Abot na yan. YouTube din eh, may YouTube. Hindi ka YouTube. Mag-iya mo pa na ikuros. At yung kekening Dayat. resort ng doktor. Yung dagat na. O ining dagat-dagatan, dayat-dayatan mo. Puta, mag-live yan eh. Dilan. Live yan, Ano hindi ka sabi mo eh. YouTube kayo ni... Isang subak-live ka, sabi mo bakit na magpapogi po Ano yung yun? wow, kailangan tayo. Ano YouTube ka YouTube. Maski, o may post ka niyan. Pila na rin malbigay ka, followers mo. Atlo. Ano dok, YouTube ka. Wapin, pila na rin mag-views. Atlo. Ano pa, ikay pa mo ganito. Nahingas doon ito. Itong mature, ilo ko, tanggalan. Edit. I-edit. Vlogger ka kanyan. Apo doon. Vlogger ka Huwag kanyan. ka pila tayo account ang gusto pala kanina. O hindi pinke kaming kapitan. Ako yapin niya. Di pa tutod. Yaman na po tutod. Langal doon yung may balsa mo. At lunay po kami nag-level song. Okay kayo ba? Ay, face to face may kunan. Impe ko pogi. Libre sa... Madilang Oo. ka rin na. Abo. Batas sumigat. Kapatid ng... Oo. Bengi. Social media ngayon Eh, pa pwede bukas. Bukas. Ay, sabihin po kayo ba? Kahit. Ay,